Ginagawa mo? Morning mga boss. Ayan, hiking na naman tayo. Andito pa rin tayo sa nandito pa rin tayo sa Porac. Ayan, Porac pa rin to guys. Pumunta tayo ng Angka Falls. So tara, samahan niyo kami. Ayan napakaganda ng mga bundok. Andito tayo mga boss. Ayan. So yan ang dinaanan natin. Galing tayo dyan, Albiera, pupunta tayo ng Angka Falls. Dinaanan na rin naman pala namin yung dadaanan din natin dito, yung hot spring na ginagawa pa lang nila. So tara, punta na tayo ng Angka Falls mga boss. Enjoy kayo sa panonood. Hey guys, good morning sa inyong lahat mga boss. Ayan, for today's video ay mag-hiking na naman tayo mga bossing. Dito nga namin iniwan yung mga motor namin, no? Yung kolong-kolong tsaka yung sa single sa isang kubo dito na isang kakilala din natin, no? Ayan, tapos dito pababa na tayo mga boss. Di yung daan na ito, papunta ito dun sa sa dinaanan ng Lahar nung pumutok yung Mount Pinatubo mga boss. Lilima lang kami ngayon, panglima na yung tour guide natin. Yan, at papunta tayo ng Angka Falls at ayan, may nakita tayong balat ng ahas, no? Malaki-laki din to. Ayan, puro bato, no? Siyempre, yan, dinaanan ng Lahar yan. Yan yung mga kasama pa natin, yung mga kasama natin sa trabaho. Ayan, 3 lang sila, pang-4 ako, tapos panglima yung tour guide natin. So ayan, yan, tinatawag-tawag pa nila ako kasi masyado daw akong mabilis na naman. Para daw ako nagmamadali, pero ayan, iintayin ko lang sila dito sa may baba. Dito sa may tubig na, no? Ayan, ito yung tubig galing na ito sa mga falls, no? Ayan. Ayan, tingnan nyo naman mga boss kung gaano kalawak yung dinaanan ng Lahar, no? Pero ayan, napakaganda, no? Ayan, tingnan nyo. Ayan, napakalawak, tapos ang gaganda ng mga bundok ngayon dito kasi ayan, maraming halaman, no? So, yung dinaanan natin nung nakaraan, nung pumunta tayo ng tawag dito, Big Falls. Yung mga last year na video natin, yung hiking natin noon, yung Big Falls, natatandaan nyo, puro bato yung dinaanan natin. Dito yun, sa kabilang bundok, sa kabila ng bundok na ito, no? Tapos dito, ayan, puro buhangin yung dadaanan natin ngayon. Kahit na dyan nakababad sa tubig, no? Puro buhangin yan. Makakapal na buhangin, mga bossing ang dadaanan natin. Ayan, tingnan nyo. Napakaganda talaga dito mga boss. Kaya ayan, sana mag-enjoy kayo sa panonood. Ayan, kung sa Baguio may ulo ng leon, dito sa Porac, ayan, may ulo ng gorilla mga boss. Ayan yung bundok. Natural yan mga boss. Bago nga tayo makarating ng falls mga bossing, ay dadaanan natin itong pinapagawa nilang hot spring dito. Ayan, may mga elepante dito na, ayan mga statue ng elepante, crocodile, tsaka yung oso, yun. Kaso walang laman ngayon yung hot spring na pinapagawa nila. Yung tubig doon lang, nakaharag lang doon sa may talahiban doon. Mainit yung tubig dyan mga boss, kaya makaka-relax ka talaga. So yan, tumakyat pa nga ako dito at kumuha ng mga papaya mga boss. At napakasarap ng papayang yan mga boss. Yan, matamis yung bunga ng papaya mga bossing. Kaya hindi kayo magugutom kapag pumunta kayo dito mga boss. Ayan ganda ng tanawin talaga dito. Maganda yung view mga boss. Ayan, kahit saan ka humarap dito. Ayan Ayan, binanatan ko na yung papaya mga boss. At nagpaalam na rin ako sa mga bantay dito. Kinuha ko na nga rin itong isa, mas malaki itong papaya nito na kinuha natin. Tapos ayan, bitbitin na natin yung 2 papaya at banatan na ulit natin yung paglalakad mga bossing papunta dun sa falls. Kaya ayan, tara, enjoy lang kayo sa panonood mga bossing. Ayan, see you sa falls mga bossing. Hey kid, don't
Don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. Yan, marami ng ano dito, mabato na. Malapit na tayo sa falls. Maliit lang na falls to, pupuntahan natin. Dito katulad ng mga naon. Pero dito pa lang malamig ng tubig. Nagpas ako, yun. Doon pala sa kabila. Ating tanong, Ken? Na? Ay, nagpapunta kayo na. Hindi ala yung dalan. Yan, kiyat na ng bundok. Kay! Nung tuntunan may tanda, malaya? Ha? Karinya naman. Kita na karoon din namin. Uy, labuyo! May patating ibon. Nipad na labuyo. Yung mga labuyo, ayan o. Yung mga ligaw na manok. Ayan o. Malapit na nga tayo sa falls, no, mga bossing. At dito sa daan na ito, yung medyo mahirap lang. Ayan. Tingnan nyo, ang lalaki ng mga bato, mga boss. So, ayan. Dito sa gilid o sa ilalim ng mga bato na ito, doon tayo dadaan. Ayan. Medyo madulas na dito, no, kasi ano, puro ano nga yung ano daanan to ng tubig. Tapos ayan, yung aapakan lang natin yung mga kahoy tsaka yung mga bato na yan. So kailangan yung mga suot yung sapatos dito or chinelas yung makapit sa ano sa mga bato, mga boss. Ayan. Huwag kayong magsusuot nung ano yung mga madudulas na chinelas. Ayan mga boss. Ingat-ingat lang din sa pag-akyat dito mga boss. So ayan, malapit na tayo mga boss. Ito na yung pinakabungad ng falls. Ayan, paglagpas natin dito sa mga bato na ito, andyan na yung falls. So tara, tuloy lang tayo mga boss. Ayan na falls. Baby falls. Grabe, linaw na tubig ko. Alright, good morning. Grabe. Ano? Napakalinaw na tubig. Ayan yung tour guide natin. Yan. Good morning! Ayan, mahigit 2 oras nga rin pala yung lakad natin dito, no, mga boss. Kaya ayan, kain na muna tayo. Pero yung mahigit 2 oras na yun ay chill na lakad lang mga boss. Ayan. Tara, kain muna tayo mga boss bago tayo maligo. Masyadong malamig. Malamig yung tubig. Kaya ayan, pagkatapos natin kumain, pahinga tapos ligo ulit bago tayo umuwi. Kaya ayan, kain na muna mga boss.
A few moments later. Bitbit ng basura. Kailangan Ng basura. makyat. Pagbaba, dala. Anong dinala pa akyat? Dala pa baba. Kayo mag-iwan ng basura pag kayo pumunta dito. Iiwan sila ng empe. Dito ako! Aray! Ayan. Wow, mas okay dito sir. Mataas dyan sa kabila. Sabi ko na kaya kayo. Ito, lagyan mo dito yung kahoy. Ako isang kahoy dito. Dito, nakapatong mo. Dalawa. Dito. Ayan, pauwi na nga kami mga boss. At ito yung sinasabi kong daan na medyo mahirap lang. Ayan. Paglagpas natin dito, yun, patag na ulit. Nyo yung bato. Ito lang talaga yung, meron kasing dalawang bato dito. Ayan. Ayan, dito tayo sa baba. Dadaan. Dito mga patong mo. So kaya kailangan makapit yung sapatos na suot ninyo. So ayan mga boss. Tara, uwi na tayo mga boss. Ano? Ano pupunta dito? Bitbitin nyo yung basura nyo. Yung basura. Dapat binidyo. Akay. Kini yata itang meto ngayon eh, babo. Video ngayon, boss. Ayan, at habang pauwi kami mga boss, ito, nakasalubong namin itong dalawang nakamotor. Papunta din sila dun sa falls. So, yung mga motor na yan, di aabot dun sa falls. Dito lang sila sa may patag. Tapos, sigurado lakad na lang sila pa sa falls. Kasi nakita nyo naman yung natin. So, hanggang dito na lang din yung video natin mga boss. Please support yung video natin. Pag-like and share mga boss. Pag-follow nyo na rin po yung Facebook page natin mga boss. At mag-subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel, Boss John. Ayan. Thank you mga boss. God bless you all. Bye-bye.